guys! Welcome back to my vlog. Biyahe ni Onyong. So for today's video, uwi na ulit po ako ng Pangasinan. So hey guys, samahan niyo po ako sa aking biyahe. Hi boss! Uwi ka na? Oo boss! Ingat.
So yun guys, touchdown po tayo dito sa aming bahay sa Pangasinan. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel, Biyahe ni Onyok. Bye bye!